Ginpangunahan ni Governor Dora Dudut Cadiao ang pagtugro kang bulig pinansyal sa 111 kamang kamalaman sa Banwa kang Bugasong kang nanligad nga Oktubre 23, 2020. Diya paagi sa kabalaka kang gobernadora sa mga lolo kag lola program nga nagabalor sa 269,000 pesos. Suno kay Governor Cadiao, bisan sa tiun kang pandemya, padayon nga ana igahatid ang bulig para sa mga kamalaman rigya sa probinsya. Kapasalamat kita po nga bisan may COVID, kabara ituan kita ni Mayor, kang tsansa mapapakapita ay kadya nga aka. Gawin naman niya mabulig, no? Pero adlaw siya. Halos 4 times a week, karagtag ang ating SBU, hindi lang sa Bugasong, pati sa Tandan, isang tuserdeltrad sa Kaluya, tanan ng manulo maglola, tanan na nagmasakit, tanan ng ospital, tanan ng sumugag, tanan ng dilupyo, pinaturuan ng AIS. So, ang murang kadya, ang kwarta natin sa probinsya, itugro anay natin sa mga pumuloyo. Hindi anay kapinteresan ka mga eleksyon, ka mga politiko, kaya ako dyan, ang hinahilap-hilap naman kang ating pumuloyo, mapulit bakal-bakal kang bulong kagatas. Si Ernesto Condes, 97 anyos, kag-residente kang Barangay Pubay North, Bugasong, sara sa benepisyaryo kang kabalaka kang gobernadora sa mga lolo kag lola program. Bahulgid ang pagpasalamat ni Tatay Ernesto kay Governor Cadiao sa ikarwa na nga tuig nga tanan nakabaton kang bulig pinansyal galing sa gobernadora. Yuroy nga damot ay naruwi nakin kumasakit kumay. Naruwi. Piaganin naruwi ganda nakin. Nagpasalamat man si Ruben Condes, bata ni Tatay Ernesto, sa bulig na gintugro kang gobernadora sa andang pamilya. Salamat kita. Itugro nga, no? Uy, Nga, pagod. rasya, naman nga, pagkabakal kang bugas. Aboy, mga. Sure. Itugro kayo, salamat. Ay kumura, tuloy tapos ito ragin, yado kami. So, kapasalamat kita po kay Kayuyon Pagit, nga pagbulig ka naman kag sa mga malam, nga parehas ka kangatiya. Salamat, Governor kag sa staff. Thank you so much. Ako kita kapasalamat kay bahal kita nga bulig sa kay nanay kay para may bakal ka ng bulong. Thank you. Ay naman kita. Ano mabulan. Salamat Igun. Salamat din. Salamat. Ginpalabot man ni Mayor John Lloyd Pasete ang anang pagpasalamat kay Governor Cadiao tungod bukit lang proyekto ang anang gintugro sa Banwa kang Bugasong kundi pati ang pagtugro kang bulig pinansyal sa mga kamalaman sa anang nga banwa. Sa atin mga may edad na nakabaton, stay healthy and iparayo ang kabalingan sa COVID. Pagkat nga rin dyan, nagkakita na siyang ulan at siya po ng power governor ng Cadiao na nagkatungkol para sa kinanganin dito. Sa mga baton, rest assured, hindi lang magtalipat ng mga governor na nagkakita po. Suno kay Governor Cadiao, bahul ang naging parte ng mga kamalaman ni Rubia sa ating probinsya. Gani, dapat lang gid nga anda mabatsyagan ang pag-ulikid kang gobyerno probinsyal paagi sa mga programa nga makatugro kabulig kay Nanda.